Pilot ka, ma'am? Ito pilot. Nabok na mo? Tanaw sa ako kung kuan eh. Kung wala, kamoy sunod ani ha. Ha. Mulai sulod ani ha. Mulai sunod na. Lampu sunod ano? Ha? Nawag lang? Wala na. Ten, abang ka. Huwag pagsugod dito ko na. Ayun na. Dito yung mga laos sa mga konser ba? Baboy, sir. Dito ito na ilukuan, kanada na balik isa-isa. Oo. Dito sumusugotanan. Sabi, dubal na mo ba? Pagkyaw na lang na tanan. Iya, punta yung suon, may mo palit, ito Canada. Ano sa itong makuha mang 20? 20 June 20. 20 sir, release na to. Hindi na sila mo dawat o Hindi mo dawat ang partial sir. Sayaw ng partial, kaya hindi may kabalit ang auto. Tingog po ka. Hindi mo dawat ay, hindi na mo. Gusto nila kung ano, tibok na.